So, did you see this? Yan ang tunnel niya. Yan. Nandito kami ngayon. Yon ang Lampinigan, guys. Okay, guys. Bye-bye. Yari kami di mga lods. Family bonding ba? Oo. Family bonding. Mga Ismael. Wala mga loading. Yari pula ko na mo di. Yari na kami na yung hadakuan niya. Tungkol sina ko nga yung mga kalasan ko. Yari kami na hindi. Pulaki. Yari kami di mga lods. So ipakita ko kanyo ending cutscene. Atong lantawan. Yari kami di mga lods. Yarin mga tukang masak namo. Ina kuban. Hi. See you cooking guy. One day all you can.